Okay guys, tuloy tayo sa ating tutorial ng Kolabida. So kung kanina tinuro ko sa inyo kung paano kayo mako-communicate ng mga customers nyo by sending a support ticket, ngayon naman, check natin kung paano naman kayo within the group o yung within your company or your business, yung mga added sa Kolabida website mo, mga team members mo, paano kayo makakapag-usap-usap within the Kolabida system. Okay? So tara, check natin to. Okay guys, meron tayong message section dito sa Kolabida. Ayan, messages. So dito, makikita natin that you can start a conversation. Meron tayo dito sa upper right na start conversation button. Okay? So, try natin ngayon yan. Click natin. And then dito, you have an option to actually choose between kung sa team members mo ba isa-send yung chat, yung message mo, or within your clients. And then, kapag sa clients, pipili ka ng name, di ba? Tapos yung message. So, typically, hindi, difference niya sa support ticket, yung kanina kasi yung support ticket, mga issues, di ba? Dito, just for messages lang, okay, yung purpose nitong conversation. Ngayon, mas maganda rin magamit mo siya for your team members, like I mentioned kanina. So dito sa team members drop down, lalabas dyan lahat ng mga users na added sa Kolabida website mo. Okay? So piliin mo siya, on this case yan, si Maria, and then yung message. So lagay lang tayo, this is a sample message. Okay, and then hit send. Okay. So makikita mo dito, lalabas na yung naging message mo sa ka-team mo kay Maria. Yan. Zoom natin ng konti. Ayan. Okay, di ba? So magiging parang chat window siya. Okay, so punta tayo dun sa isang window para ma-simulate naman natin sa end ni Maria or ng team member. Alright guys, so ito yung window ni Maria. Overlap lang natin sa isang window ni admin. So makikita natin dito and si Maria yung nakalagin. Ayan yung name niya. Okay. So para ma-simulate natin guys, makikita nyo merong isang messages dito, di ba? May one. So click natin yan. Ayun. So lalabas dito na si admin nag-message siya. Yung message niya, yung oras, saka yung date. Okay, so pwede tayong mag-reply. Type your message here. Hi, this is my reply. Tapos pwede ka rin mag-attach ng file. Ayan, may attach file tayo dito. So, kung may gusto kang isend na file, pwede yan. Send. Ayan, so ayan, lalabas na yung conversation dito, yung reply, di ba? So, useful siya kung gusto mo na kinda yung conversation ng mga tao mo, dito rin nangyayari sa loob ng Kolabida. So, try natin na parang i-side by side siya, yung dalawang window. Side by side natin. Yan. So, ito yung window ni team member, si Maria. Tapos, ito naman yung kay admin. Okay, sa left. So, for this, kailangan mo ring i-refresh para lumabas yung conversation. So, yun yung ano niya, hindi pa siya kumbaga real time, di ba? And then another message yan. Tayo send. Yan, so lalabas yun. So dito, ayun. So dito sa end ni Maria, ayan, nag-real time na siya. So kahit hindi ako nag-refresh, naglabas tong another message. Okay? So try natin ulit. Okay, send natin. Okay, so dito sa end ni admin, ayun doon siya nagkakaroon ng ayun na yun, nag-fetch na yan. Minsan mayroong konting delay or ano, 'di ba, sa message or sa pag-fetch ng data.
So, dito sa notifications din, mapapansin nyo, manonotify din yung mga kasama sa conversation kung nag-reply yung kausap nila or may sinabing update, di ba? So, ganun siya nagwo-work, okay, yung ating conversation. So, ayan. So, pwede mo pang yung may parang filter dito. Lakihan ko lang ulit yung admin view. So, nakita natin, meron pa dito na parang filter na search contact, kumbaga. Kita nyo to. Sa, balik tayo guys ha. Lagyan natin ng konti. Ayan, sa messages tayo. May one din. Kay admin, lalabas din yon. Lalabas din kay admin yon. Kapag may bagong message, yung counter na yan, na may one, kumbaga unread message. Unread message siya. Zoom out tayo ng konti. Yan, para makita natin. Okay? So, ganyan siya. And then, dito sa left side, ito sa left side na to, kung nakikita nyo siya, nandito yung, yung parang makakausap mo. Okay? Kasi pwede kang mag-search. Kung marami ka ng conversation, pwede mo i-search dito yung contact or yung gusto mong basahin na conversation. Okay? Para mas makita mo siya. So, ayun guys, yung messaging feature ng Kolabida na magagamit nyo to exchange private messages between your coworkers or yung mga ka-team mo. So, thank you and let's proceed to the next video.